Okay, ano? So, let's focus now on the tribulation. Mas mag... Uh, po-focus tayo doon sa mangyayari, doon sa mga maiiwan during the tribulation. Later on, great tribulation. Okay. So, ito po ay buod lamang po dahil sa totoo lang po, tayo po mga believers, na-rapture na po during this time kung ano po yung available sa Bible na binabanggit, no? Yung, doon tayo mag-focus. Para hindi naman tayo mapagbintangan na, hey, puro conspiracy, conspiracy theories and all that. Actually, kailangan po talaga nating galingan sa pag create ng conspiracy theories sapagkat marami pong mga conspiracy theories na swak na swak sa sinasabi ng Biblia. Without conspiracy theories, paano mo mai-connect o mai-maidadat lahat ng mga nagkakatugma-tugma at mga nagkakaugnay-ugnay na mga pangyayari ika ng Biblia. So ito po, alisin natin ang conspiracy theories. Diretso po tayo sabi ng Bible. So sa tribulation, ito na po yung takanta kayo mga tao. Why billions of people nawala? takanta ka sila punta sa airport punta sila sa ganito at marami pong nagbagsakan ng mga airplanes kasi mga born again po yung mga drivers no so maraming mamamatay maraming mga buses mag magklaklas magbabanggaan so, tapos maraming maraming mga maliliit na bata mawawala maraming mga hayop mawawala i believe even dogs cats o mahal na alaga na hayop, mararapture po yan. I believe in that. May hayop ba sa langit? Aba, ito pong sasabihin ko po sa inyo. Saan ba nakasakay ang God of Gods na si Jesus? Sa kanyang second coming. At sabi niya sa likod, nakasakay din. Doon sa hayop na ito, ang buong hukbo. Ito po yung mga born again Christians. Tayo po yun. Saan ba tayo nakasakay? Si Jesus at tayo mga born again Christian, saan tayo nakasakay? Sa kabayo. Lahat tayo tigi -tigi sa po tayo mga kabayo. Ito po ang sasabihin ko po sa inyo. May hayop po sa langit. May mga hayop sa langit. What makes you think na hindi? Kaya kung mahal mo yung alaga mo, don't worry, kasama yan. Okay? So, tapos, ano pa nga po ba? Gulong-gulo ang mundo. Gulong-gulo sila, yung mga naiwan. Pero, meron pong iba doon, alam po ba ninyo ito yung mga taong napagpahayagan na ng mga ibang hilisador during the church age, tapos nag -reject. may idea po sila. Alam nila ang gagawin nila. Actually, may vlog po tayo tungkol sa anong gagawin, no, kapag naiwan. So, ang gagawin po ng mga yan, maghahanap po sila ng mga Bibles, tapos manunood sa YouTube ng kung ano-ano mga end-time ministries, or should I say end times messages like this. So, magkakaroon sila ng idea. At sa pag-usbong at sa pagiging popular ng Antichrist, mapapansin po ng mga taong yan na nagbasa ng Bible. Yung mga naiwan na nagbasa ng Bible, yung mga tumanggap kay Jesus, alam nila, ay, ayan ang Antichrist. Actually, hindi po natin alam ang pangalan niya kasi na-rapture na nga po tayo. Tayong mga naglagak ng faith kay Jesus during the church age, na-rapture na po tayo. Ito yung mga maboborn again pa lamang. Yung mga sinasabi ko ngayon, ito yung mga maboborn again pa lamang during the tribulation. So, sila po yan. Makikita nila nagra-rise sa fame. Okay. Nagiging kilala. Nagiging popular. Nagiging famous. Itong taong ito na nakipag-peace treaty sa Jerusalem. Ito po yung Antichrist. Pero itong mga taong nagbasa ng Bible, nakaunawa na, naniniwala ako, pipilitin nilang magtago laban dito sa Antikristo. So, ayan po ang mga mangyayari during the tribulation. Pero, pero, yung mga nangyayari po sa calamity, yung nangyayari po sa mga, sa mga, yung mga tinatawag po natin na, na talagang mga bagyo, mga lindol, ito po ay mararanasan po pero sa mas malalakas na volumes, mas malalakas na lindol. Actually, yung pinakamalakas na lindol, mararanasan po ito sa Great Tribulation. Maya-maya lumilindol sa Tribulation. Maya-maya may mga sakuna sa Tribulation. Okay? Kaya ang Antikristo during that time, sabi ng Thessalonians, taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas. So si Satanas, binabakapan siya. Tinutulungan dito ni Satan. Okay? So ang nangyayari, maski bumagsak ang ekonomiya ng mundo during that time, ang Antikristo papaisipan ni Satan ng ano, solusyon. Kaya ang Antikristo ito magiging very powerful. Magra-rise to fame. Mag very charming sa mga tao. Pero yung mga nakapagbasa ng Bible, iiwasan ito. Pero since taglay nga nito ang kapangyarihan ni Satanas, I mean the Antichrist, ipapahanap niya yung mga taong yan na nagtatago sa kung saan saan. Pag nahuli, pupugutan ng ulo. Doon natutupad yung kaligtasan ng mga nahuling yan. Kasi hindi na po pwede yung faith alone in Jesus Christ. Hindi na po pwede yun. Hindi na po swak yun. In order for you to be saved, kailangan ka magpapugot ng ulo. So, ayan ang mga daranasin ng mga maiiwan sa rapture. At yan po ang mangyayari sa tribulation. Ano naman po ang maging, mangyayari sa ekonomiya ng buong mundo? Well, dahil ang Antichrist po ay masyado na pong popular, masyado na po siya sikat, magkakaroon na po ng one world government and one world religion. Sa pamumuno na nino, tumpak ng Antichrist, ng Antikristo. When I was young, uh, meron kami yung magandang balita, Biblia. Ano itong Antikristo? I was young, I was 7 or 8, you know? Antikristo. Dad, ano itong Antikristo? Sabi niya, bata ka pa, malalim yan, kahanan daddy ko. Pero nagbabasa-basa ng daddy ko noon. So I was young, I was 7 or 8, I nalala ko, masyado akong interesado. Hindi ko kalain na darating ang time na gagamitin ako ni Jesus to, to preach about the Antichrist para makapag yung mga maiiwan. And so, I'm so glad, and so thankful na, you know what, napakasarap po pag ginagamit ka ni Jesus to, you know, to, to warn people regarding the coming end times. Kasi nararanasan na po, na-unveil na po sa ating mga paningin kung ano yung mga magaganap. Actually, may mga nagaganap na po talasan lang po ninyo ang inyong mga mata, inyong mga paningin. Pag sinabi ng Bible na magaganap, ito ay magaganap. Mag-subscribe na kayo dito. Dito, welcome po ang kahit na sino. Welcome po. Basta mahal si Kristo Jesus. Jesus is with us. Mahal niya tayo. Kung ano man mga sakit ninyo ngayon, pagagalingin niya. Tandaan po ninyo, walang sakit ang hindi gagaling kay Jesus. You know? At naniniwala ako, pahahabain niya ang buhay natin. Tayo mga Kristiyano rito, hindi na po tayo aabutan ng kamatayan. Mararapture na po tayo. Ha? subscribe, like, uh, ano ba yon? O yung notification bell, pakipindot para YouTube will remind you, especially right now, end days, no? end times na. So, para lagi tayong aware sa kung ano man yung mga pangyayari niyan. Salamat po and Jesus truly loves us all.